fried chicken. Good morning po. Ito na po yung manok natin kagabi. Pinatuyuan ko na po siya. At magsisimula na po tayo maggawa ng pang-marinate natin sa manok para maging fried chicken, para crispy chicken. Ito na po yung harina. Lagyan po natin ng asin. Bawang powder. Paminta. At chili powder. Para mahangang po ang ating fried chicken. Pwede rin po tayong hindi po maglagay ng ng chili powder para po sa mga bata. Kasi ayaw nila ng maanghang. At maglalagay din po tayo ng konting baking powder. Para sa gayon, dagdag din po ito para pag-crispy ng ating manok. Yan po. At siyempre maglalagay din tayo ng itlog. Ayan. Haluin po natin ang maigi. Maglalagay din po tayo ng tubig. Ayan. Haluin po natin maigi para sa gayon na hindi po siya magbubuo. Haluin po natin maigi yung ating butter. Siguro din po natin hindi po siya magbubuo. Yan po, sundan nyo lang po ako kung gusto nyo matuto kung anong ginagawa ko. Pinipunasan ko po siya ng tissue. Para sa gayon na matanggal po yung tubig-tubig niya. Ayan. Bali yung ginawa natin kanina dito, nagkaside na tabi po ako ng konti para pang pahid po natin dito sa manok natin. Make sure po na malagyan po natin lahat. Ayan. Huwag po natin masyadong kapalan. Tapos isaw-saw po natin ulit dito. Tapos lagyan po natin ulit. Ganyan lang po. Napakadali po.
Nagpainit na rin po ako ng mantika. Yan. Make sure po na gawin po mainit po para hindi po dumikit yung ating fried chicken. Ayan po, mainit na po siya. Ilagay na po natin yung ating manok. Tatakpan po natin siya. Tinatakpan ko kasi para maluto po yung loob, maging juicy. Medium heat lang po yung kanyang apoy para hindi po mabigla yung pagkaluto. Gusto po natin yun. Yan, malapit na po siya. Amoy na amoy yung bango, yung aroma. Tinatakpan ko siya kasi para yung init niya sa loob lang, para lutong-luto yung nasa loob ng ating manok. Kung wala tayong heat system, tansya-tansya na lang. Siguro din natin na hindi po siya dumudugo sa loob. Ito na po ang ating crispy fried chicken. Ito po ang ating fried chicken. Napakasarap nito, mga kaibigan. Kain na po tayo.